Paparazzi mo na. Para naman nag-iyon. Paparazzi na. Kailangan ko di ka alam, pero may kinuha ka. Isang ano na naman, yung Brahman, pero ano nililiyo doon naman, last 2 years ago. Okay. Pero, agay, kung isa pa gano'n ka diretsyo, dahil No. Kailangan ko paano. Brahman, pinaprayan. Ito gini na. Nag-anuman, doon ka daw nag-hiling. Grabe, pero bira, ganyan iya. Ayaw ko pa gano'n. Nakapingit sila. Hinwaksa niya, guro. Wala. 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 Ano lang Original pagyapon eh. Ano lang gini, habon lang gini ka gano'n yan. Habon lang. Daw niya. Kinugay yang vacuum. Damo sa pati ang makina. Damo na niya.